Welcome back! Ayan mga kachapsoy. Ngayon po ang ating pangalawang feeding program kung saan po dito po natin ginanap sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. At ayan. Thank you so much po sa lahat po ng ating mga sponsors. Kung hindi po dahil po sa inyo, hindi po magiging posible ang feeding program na ito. Considering na pangalawang bisis na po ito, thank you so much. Nakakataba po talaga ng puso ang inyong suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Oh, ikaw na lais kasan ko ang tinapay. Yade. Sige mga iska. Lusog mga iska. Sige, ang iska-iska ninyo. May bata dito na naliligaw. Ang doon ang pila pero nandito siya sa tabi namin. Nagpapalakas. And thank you so much also sa ating pong punong barangay, sa kapitan po ng Barangay Magsaysay na talaga naman pong nagbigay po, nagpahintulot po sa atin at nandito po siya, tumutulong po siya sa atin. Mahiyain nga lang, ayaw magpakita sa camera. Mega love shoutout po kay Honorable Kapitan Lolita Narca. Ayan po, thank you so much po sa pagpahintulot po sa pagpagamit ng inyong barangay hall dahil kasalukuyan pong maulan ngayon po dito sa aming barangay, sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Kaya thank you so much Kapitan at sa buong Barangay Council ng Barangay Magsaysay. Hala, papuyo-puyo, iska. Mga iska, ano ang nanam ng ng supas? Ha? Oh, hi mga iska. Ano ang nanam ng supas? Oo. Mega love shoutout din po sa Team Maestro Waray ngayong araw po sa aming feeding program. Ayan po si Marisa Sabalza, Perlin Serbito, Pinky Serbito, Januel Sabalza at Idna Mamarakana. Idna Pinka po. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Hindi po magiging posible ang lahat ng ito kung hindi po kayo tumulong dahil wala pong bayad ang Team Maestro Waray. So ayan, mabuhay po kayo. Thank you so much. Ayan, at talaga naman pong nag-uumapaw po ang kasiyahan sa mga mukha at mga ngiti ng ating mga munting anghel na naririto sa ngayon para sa ating feeding program. Ganon din po sa amin po sa Team Maestro Waray, nakatataba po ng puso at nakatutuwang isipin na kahit papaano sa ating kaunting tulong, sa atin pong sama-samang tulong, ayan, at ando si Kapitano, sa ating sama-samang pagtulong, ayan po, nagagawa pong posible ang imposible. Kaya naman po sobra po talagang aking pasasalamat po sa lahat po ng nagtitiwala sa inyong Maestro Waray, sa atin po mga sponsors na hindi po nag-alinlangan sa kanilang pagtulong, pagbibigay po ng maliit hanggang sa malaking halaga para lamang po maisakatuparan ang dalawang feeding program na ito. Una po na isinagawa natin doon sa Sitio Kanamukan, Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar, at ang pangalawa ito po ngayon dito po sa aming barangay, sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Kasasabi ko lamang po na hindi po nagpapabayad. Ayan, kumagat na yung aking Team Maestro Waray. Huli ka sa kamera, gaga. Pero ayan po, nakatutuwa at nakatatabo po talagang isipin ang mga volunteers natin. Ayan po, siguro kung may matitira man dyan, baka sabaw. Pagkasyahin nyo na, maghati-hati na kayo sa sabaw. O kaya, linisin nyo na muna yung kaldero. Yan po yung papremyo ko sa inyo. Ayan po, pati din po yung aking asawa, tumulong na din po.
At ayan, may mga kagawad pa po dito, nandito po sa labas para maging maayos ang ating ginaganap na feeding program. Ayan. At yung mga bata, ayan, excited po sila dahil bukod po sa supas na ipinamigay natin, may kasamang tinapay at syempre zesto. Namimigay din po tayo dito ng mga chocolates at saka syempre ng mga biscuits. Ayan. Kaya naman po, sobra po talagang excited yung mga bata. Hindi magkamayaw yung mga bata. Pati din po yung mga namimigay. Baka magsokbit kayo ha. Ayan po, pero mababait po ang mga yan talaga, grabe. Ayan, enjoy po yung lahat po ng mga bata na nandito po dumalo po sa feeding program na ito. At syempre dahil malapit lang naman po yung mga bahay ng mga batang ito, kalimitan po sa ibang mga bata ay umuwi, kumukuha lang po ng pagkain dito at umuwi din po sa kanilang mga tahanan. Pero nandito po, ayan, ang dami pong mga bata. Lubos po ang pasasalamat ng mga bata maging ang mga magulang, hindi lamang po dito sa Barangay Magsaysay, maging doon po sa Sitio Kanamukan, Barangay Kalumutan, Lawang Northern Samar sa ginanap nating feeding program. Bagaman maliit po ang feeding program na ito, inaasahan natin na sana po darating ang panahon na tayo po ay makapagbibigay uli ng higit pa at sa mas marami pang mga lugar at pagkakataon para po sa mga Lawanganon at maging sa mga karatig bayan sa hinaharap. So thank you so much po sa patuloy ninyong pagsubaybay, pagsuporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray, at ipanalangin po ninyo na sana po makahanap pa rin po tayo ng mga sponsors. Ayan, sana po may magtiwala pa rin po sa inyong Maestro Waray, at sana marami pa rin po ang magbigay sa inyong Maestro Waray ng kahit anuman pong halaga, maging mga lumang kagamitan, lumang damit, lumang mga laruan para sa ating mga bata, para naman po makapagsagawa pa tayo ng marami pang feeding program. Hinihikayat ko din po ang aking mga followers and subscribers sa aking Facebook page at YouTube channel na Maestro Waray na sana po magbigay po kayo ng kahit mga lumang mga aklat o mga babasahin para po sa ating mga kabataan. Dahil pangarap ko po para sa mga kabataang Pilipino, lalo na po dito po sa Northern Samar, na sana po matulungan sila sa kanilang pagbabasa. Bilang guro, ito po ang aking panata at pangarap. Ayan, pagkatapos po nating magpakain sa mga batang naririto at dumalo po sa ating feeding program, at syempre mamahagi po ng samot-saring mga tsokolate at biskit sa ating mga kabataan, nagpadala din po tayo doon po sa mga batang hindi nakadalo, lalo na po doon po sa mga nasa malalayong mga lugar o kaya naman po hindi po nakapunta dito dahil maulan po at masama po ang panahon sa ngayon. Ayan. Sir, paano yung commercial? Pang-commercial. Ayun. Ang sarap. Sobrang sarap. Napapaubo. Wala. Ito na. Ang ano nga ba? Stick O. Stick o. Ang sarap.